So, hello guys! Good morning! So, ngayon, ituturo ko kung paanong gawin ang drip effect sa my Pics art. So, kung wala pa kayong Pics art sa inyong phone, i-download nyo na siya sa my Play Store or sa App Store. And then, pagkatapos yung ma-download, i-open nyo ang application. And then, pindutin nyo yung plus sign sa baba. Pipili kayo ng photos nyo na gusto nyong gawin or gamitin sa pag-i-edit. So, akin, ang gusto ko ay ito. Yan. Kapag nakapili na kayo, punta ka agad kayo sa effects. Hanapin nyo yung magic, and then, i-click nyo yung undead. Ganyan siya, and then, i-click nyo ulit, i-adjust nyo kung hanggang saan nyo siya gusto. So, sa akin is 84. And then, i-click nyo yung tatlong bilog sa tabi niya. Yan. Pagkatapos, kung gusto nyong burahin yung mga excess sa may photos nyo, i-click nyo yung eraser sa taas, and then, i-adjust nyo siya. So, gamitin natin yung 50, 60, 60. 50, 60, 60. Yan. So, burahin na natin yung mga gusto nating burahin. Pagkatapos, kung okay na yan, okay na sa akin yan, i-click natin yung check, and then, i-click ulit. Pagkatapos yan, punta tayo sa may sticker. So, sa may sticker, hahanapin natin yung eyebrow para sa ating kilay. Pero guys, kung okay na yung kilay nyo, maganda na, hindi na natin kailangang lagyan pa. Pero sa akin, hindi kagandahan ng aking kilay, gusto ko siyang lagyan. So, pili lang kayo dito, maraming klase ng kilay. So, akin gusto ko ito. So, ito lang ang mahirap dito guys. Kailangan nating isakto yung kilay na sticker sa mismong kilay mo. So, kailangan mag-adjust-adjust ka lang para mas magmukhang natural. So, i-adjust lang natin siya. Adjust lang. Oops. Kailangan ko siyang ibaba ng onte. Taas ng onte. Yan. Okay na sa akin yan. And then, punta ulit kayo sa my sticker. Hanapin nyo yung kaparehas niya. So, i-adjust ulit natin siya. Adjust lang natin. Yan. So, ayan yung kilay. Pak na pak. Kung gusto nyong burahin yung mga excess sa may kilay, i-click nyo yung eraser. Yan, ganyan. Pero sa akin, okay na yan. Hindi na ako magbubura. I-click lang natin yung check. Pagkatapos nyan, kung gusto nyo pang lagyan ng ibang sticker, punta lang kayo sa my sticker, mag-search kayo. Okay? Sa akin, yung kilay lang. Pagkatapos nyan, punta ulit tayo sa my effects. Hanapin natin yung artistic. And then, oil painting. I-click mo ulit ng isa pa. And then, i-adjust mo. Kung anong gusto mo. Sa akin, okay na siguro yung 7 sa akin. Okay na sa akin yung 7. And then, i-click natin ulit yung eraser. Adjust ulit natin siya ng 50, 60, 60. Sorry.
60. Yan. Then, burahin natin yung mga excess. Yan. Kung okay na yan, i-click na natin ulit yung check. Pagkatapos dyan, click ka ulit sa effects, hanapin mo yung magic, and then yung badlands. Click mo ulit yung badlands, i-adjust mo ulit yung amount kung hanggang saan mo gusto. Sa akin, okay na yung 62. So, gumamit ka ulit ng eraser sa taas kung gusto mo. Pero sa akin, okay na yan. Hindi ko na kailangan ng eraser. I-check ulit natin yan. Yan. Pagkatapos, ika-cut out na natin yung picture. So, pindutin lang natin ito, parang taong icon. I-click natin yan. Para mas madaling ma-cut out. Yan, di ba? Bilis. So, okay na yan. I-save natin. So, sa akin, sinave ko siya as a sticker. Pero guys, pwede din siyang i-save as a photo. Depende sa inyo. So, okay na yan. I-save na natin. Sorry, my ads. So, save na natin. Yan. Done. Pagkatapos, pindutin ulit yung plus sign sa baba. Pumunta ka sa may background. Piliin mo yung white background. And then, gaya ng sabi ko kanina, kung sinave mo yung photo mo as a photo, sa add photo ka pumunta. Kung sinave mo siya as a sticker, sa sticker ka pumunta. So, akin sinave ko siya kanina, no, ng as a sticker. Punta ka sa may sticker. Punta ka sa my stickers. Punta ka sa cutouts. So, eto yung kanina sa akin, no? Yan. I-adjust lang natin kung hanggang saan gusto natin kalaki. Sa akin, itaas ko lang ng konti. And then, pagkatapos yan, guys, dito na papasok yung drip effect. So, search lang ulit kayo sa my sticker nung drip effect, guys. So, search kayo ng drip effect. Maraming iba't ibang klase yan ng drip effect dito. Search nyo lang. Pero sa akin, may nasave ako sa aking photo. Photos kanina. So, dun ko siya kukunin. So, hanapin ko lang. So, eto siya. I-adjust lang natin yung drip effect kung saan mo gusto. Ayan siya. And then, punta ka sa blend. Yan. And then, i-click mo yung lighten. O, diba guys? Pwede mo siyang ibaba. Pwede mo siyang itaas. Yan. Okay na sa akin yan. And then, kung gusto nyo pang mag-add ng iba pang effect, punta lang kayo sa my sticker. Kung gusto nyo ng smoke effect, yan. Search lang kayo dyan, pili lang kayo. Pwede nyo ilagay doon. Kung gusto nyo naman ng heart crown, yan, marami din. O kaya naman flower crown, depende sa choice nyo. Kung anong gusto nyong idagdag sa picture nyo. Yan. Flower crown. So, ako gusto ko yung heart crown. So, for example, eto, pipiliin natin. I-adjust nyo lang siya guys kung hanggang saan nyo gusto. Yan. Ganyan siya. Kung gusto nyo naman ulit ng smoke effect, search nyo lang sa my sticker.
smoke effect. So, pili ka dyan ng smoke effect mo. Kunyari, eto. Medyo mabagal lang yung internet. So, ayan na guys, yung smoke effect. Ilagay mo siya kung saan mo gusto. So, kunyari, wait lang. So, kunyari, gusto kong ilagay yung smoke effect dito sa may gilid. For example, yan. Or, kaya naman, dito. So, punta ka lang sa blend. Ayun. Adjust lang natin yung photo ng unti. Ayan. Or kung ayaw nyo naman ng smoke, alisin na lang natin yan. And then, ayusin lang natin, adjust lang natin. Babaan lang natin yung picture. Drip effect. Ayan. Mag-adjust na lang kayo guys. Depende dun sa outcome na gusto nyo. So, sa akin, okay na yan. Kung okay na, save lang natin. Check lang natin. And then, save. So, puntahan natin sa my gallery yung ating ginawa. So, ayan na ang finished product. So, thank you guys for watching and hope you learned something.